Sa cabinet meeting kagabi, nagalit daw si Pangulong Duterte nang malaman na may humaharang daw na makapag-operate ang ikatlong telecom company sa bansa. Okay, it's enough to say that the warning is, quote, do not f*** with government, unquote. Hindi direktang pinangalanan ni Roque kung sino ito, pero nabanggit niya ang kumpanyang Cure. Ayon sa palasyo, kailangan ng ikatlong telecoms company ng frequency para makapag-operate sa bansa. Meron daw frequencing na ibigay noon sa Cure ng libre. Pero ang kumpanyang ito, naniningil ng bayad para mabawi ang frequency. The President rejected that proposal that we pay for frequencies that we give out for free. And he warned everyone involved not to test the resolve of the President in allowing a third telecoms carrier to enter the country. Ang Cure o Connectivity Unlimited Resources Enterprises ay nabili noong 2008 ng PLDT Smart Communications sa ilalim ni Manny Pangilinan. Bilang bahagi ng kondisyon sa merger nito sa Digitel, pinababalik ng NTC ang frequency na hawak ng Cure. Nakasaad sa ulat ng Business World na ayon sa NTC, kailangan magbayad ng third telecom player ng 3 bilyong piso sa PLDT para magamit ang ibabalik nitong 3G frequency. At sabi ni Pangilinan, maganda raw ang presyong yon. Sinikap namin kunan ng reaksyon ng PLDT Smart pero wala pa raw silang pahayag sa ngayon. Doon more or less nagalit ang presidente kasi ang kanyang sinabi is that the frequencies are not really for commercial. These are the property of the Filipino people and must be used by them. No? Para bang air ng hangin. Nais daw ni Pangulong Duterte na magkaroon na ng ikatlong telco sa darating na Marso. Pero dahil sa sunod-sunod na holiday, ang mga potential bidder na rin daw ang humirit na iurong ang deadline sa kalagitnaan ng Abril. Umaabot na sa 113 million ang mga mobile subscribers sa bansa noong 2016 base sa datos mula sa International Telecommunication Union, isang ahensya ng United Nations. Katumbas ito ng isang cellphone kada isang Pilipino ayon sa ITU. Ika-13 ang Pilipinas sa may pinakamaraming mobile subscriber sa mahigit 200 bansang minonitor ng ITU noong 2016. Dalawang kumpanya ang may pinakamalaking bilang ng mobile subscriber, ang Globe at PLDT. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras. Sa talumpati kanina ng Pangulo sa anibersaryo ng NEDA, muling inulit ng Pangulo ang kanyang babala laban sa mga telecommunications companies sa bansa. At binanggit pang baka raw i-audit sila ng Bureau of Internal Revenue. I had a warning for these people dito sa telecom company. Sabi ko sa kanila, just send them this message. Do not government. Wala ko ngunyo akong takatugin, kaso-kaso. Maya-maya magdating yung BIR, they'll start to audit you during the first year of your business. Haras, no? Kung magnanakaw ka mo, kasi naman hindi nagnakaw dyan sa kanila.